Meron tayong message ulit from Miss Kachi. Ang sabi niya, bakit ganun? Hindi ako makapag-set up ng based doon sa signal mo. So, doon sa ating GC po kasi guys, meron po tayong mga signals ng gold. At sabi niya, bakit kaya hindi siya makapag-place nga ng order? So, sabi niya, tama ba yan? And then, upon checking, sinilip ko ang kanyang setup, nilagay niya yung take profit dito sa area na to. Tapos yung stop loss price dito. So, gold yung tinetrade. At dito niya po nilagay yung price nung gold. Which is wrong kasi dapat dito mo isa-set up yung close price o yung TP price at dito mo isa-set yung SL price. Ibig sabihin, yung dito po kasi, yan yung dollar value. Let's say ang gusto mong matalo lang is $10. So, ilalagay mo $10. So, automatic na magko-compute kung anong price yung $10 na loss mo. Kapag nilagay mo $20, automatic na mag-a-adjust dito. Ngayon, kapag ang signal naman, 'di ba, ang nakalagay po doon is kung ano yung TP price tsaka yung SL price. Kaya kapag gusto mo ilagay yung price kung saan magko-close ang iyong trade, 'di ba? Ito yung mga price ng gold. Ayan. So kung gusto mo ilagay yung price na yan dito, automatic naman mag-a-adjust kung magkano yung magiging talo mo. So, para mas madali pong intindihin, ipapakita ko sa inyo sa actual platform. At ayan, sinagot natin si ma'am na dito mo ilalagay ang close price at dito yung close price ng take profit, close price ng SL or stop loss. Ayan, dito pinakita natin yung screenshot sa kanya na if ang nakaset ay take profit natin at 2027.73. So, dito mo itatype yan. So, ang magiging profit mo, nako-compute na dito automatic na if ma-hit ang iyong TP, kikita ka ng 5.99 USD. So, base yan sa lot size na sinet natin. Ngayon, dito naman po, dito natin ilalagay yung stop loss price. Ibig sabihin, kapag po ang tinakbo ng presyo ng gold ay umabot ng 2037, tanggap natin na talo tayo. So, magkano yung talo? It's $3.18. So, ayan po yung ating risk and reward sa pagte-trade. So, pakita natin sa actual na platform. So, ayan guys, kapag kunwari, gusto mo mag take profit at kunwari 25, ayan, nagbabago-bago. Nakikita nyo guys, nagbabago yung nasa itaas. So, kung kunwari lang, lagay mo to ng 2,000. O, magkano magiging profit mo? 33. So, nako-compute po iyan. Ngayon, kunwari, hindi mo naman alam kung ano yung SL mo. Gusto mo lang ibase yung take profit mo. Kunwari, sabi mo sa sarili mo, gusto mo mag-take profit kapag kumita na ako ng kahit $10, kahit $1 lang. So, ayan. Sabihin niya, ang TP mo is 2033. So, yan yung isa-set mo sa trade. Kapag stop loss mo, kunwari, ang kaya mo lang malos is $1 lang din. So, ayan, automatic nag-adjust po ang close price. Okay? Gets nyo ba guys? So, kapag po dito kayo naglagay ng price, yan yung amount na kung ano ang matatalo mo. Yan yung maximum loss sa iyong trade. Ito naman yung maximum profit o yung take profit sa iyong trade. Ito naman yung presyo kung saan magko-close yung price. Ito yung mga current price. Okay? Current price kapag magsasell ka, current price sa buy. Ito naman yung price kung saan mo nape-predict or ina-assume na papunta yung galaw ng market. So, wala pong makakasabi kung saan talaga ang galaw ng market. Kaya, ang kailangan lang natin talaga gawin is
to have a trading plan. So, dalawa lang yan. Either ma-hit yung stop loss mo or yung TP mo. So, ganun. So, kapag ang take profit mo, for example, $5, tapos yung loss mo is dollars, ayan, na o-compute na yan dito. Pero 'di ba sa mga trading signals, usually ang sineset po dyan is yung TP price tsaka yung SL price. So kapag yun ang pinrovide, syempre, yan, i-set nyo. Kung ang sabi is, ang TP is 2027, iset mo 2027. Kapag ang SL mo is, ayan, ayan ang iyong loss. Okay? So, yun lang guys. And then, i-click nyo yung sell. I-click nyo lang to. So, ayan lang guys. Bye!